Sama niya si Sheldon doon. Sorry, nasa bahay pa kami. Kaya pala kinutuban na ako, nag-off ng location. Ikaw din! Kinutuban din ako dito yung sinad na video, February 24. Ang galing. Happy birthday, Ben! Hala mo, wala ah. Happy birthday! Thank you. Okay, basa! Hello, You're next. Pwede akin na lang. Kung siya mo dali yung bibigay. Basa ka, Che. Magana ka. Okay, upo ka na muna dyan. Sabi namin mag-meeting kami. Chelsea, upo ka muna dyan. Mag-message sila. Happy birthday! Kanta muna tayo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Cancel nyo muna yung happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Blow ka na. Okay, Wiz. Gana, Wiz. Sana may gig na kami! Isa pa. Hindi na mabuksan. Chelsea, po ka na mag-wish sila isa-isa. Magbibigay sila ng Ginawa ko na yung birthday pagmat ko. Ay, post mo ba? Babasa niyo sa kanila yung birthday. Tignan mo yung birthday cake. book flowers. Ibibigay natin kay Chelsea. Happy birthday. Post mo birthday pa. Bunga dito sa akin. Gawa ka ng birthday. Nalulungos kami. Oo. Kasi, nagkakang din si Mama. Talaga, nalulungos talaga. Talaga tayo nag-disband ba nito? Eh, bakit yung picture mo ano pa? Iba yung picture ko yung may lahat ng green. Kaya Ito, ito po ka dito. Okay, message na kayo, isa-isa. Okay, Luke muna si Luke. Happy birthday, advance happy birthday. Sana masaya ka sa lahat ng endeavors mo sa life. Lalo na sa habang ngayon na college pa lang. Pag umiyak ko lang agad. Rolling Tiger. Huwag mong kakalimutan yung friends mo. Girl, happy birthday. Ilang years na yung friendship natin. So, I think nasa yun naman ang lahat. So, just continue lang. Wala pa nga. Ano? Pawis. Pawis. Continue lang yung pagiging passionate ko sa ano bagay. Dahil alam ko naman ngayong college ay BS4 ka. So, medyo pro sa burnout. And, matutong magpahinga. Okay lang. Ayun lang, I love you so Kaya much. naman. Okay, next, Jerry. Kaya nga, si Sergio kanina. Kasi dapat doon ka. Kasi ate-ate mo. Kasi letter Z. Ay, hindi. Mamaya na pa ako. Sige. Next. At hindi mo tanda na lang. Yung kambal mo. Kambal mo na, check mo na lang sa akin. Happy birthday! Sana hindi kayo magkali yung mukha ng kapatid ko. Kamukha kayo eh. Siguro. Lamar, Phil, and Rod. Bakit walang gig? Anda! Saka gig. Sa'yo wala gig, sabihin mo. Saka
Kaka-gig, tsaka... Wala tuloy. Tsaka music fest ba? Uy! Thanks, Ma'am CJ. Ikaw na Greetings of Fortitude Excellence. Happy birthday po. Seryoso. In line with this, sana manalo ko bilang presidente. Ako na ang next. Your next week. Si JT mo. Dear Ma'am Charo. Happy birthday! Yay! Kaya ba ang lahat? Naging mo kayo lahat dito. Ayan, so salamat dahil nakilala mo kami. Oh. Hindi. Parang one of the answered prayers sa amin kasi parang matagal din ako naglonging na magkaroon ng home friend sa FEU. And alam niyo naman na hindi rin ako sobrang close sa mga Alpha Dogs and mas naging close ko kayo. So, kasi sumakay ako PTEX kanina. Starting yung bus. Ano yun, more birthdays and more kain patukam. And more films and more music fest nga. Marami pa tayong magsasamahan dahil nagsisimula pa lang ang Insignias and nagsisimula pa lang din ang friendship natin and yun, I hope na ayun lang. Alam mo naman lahat na yun. Wala, Del pa yung iiyak. Hindi. Ako iyak for today. Ayun ang today's bill. Hindi kami prepared. Happy birthday! Mag-meeting lang tayo eh. May meeting dapat po kayo. Pero, I just wanna... Mag-a-announce na lang. Pero I just want to say na si Ate Chelsea kasi she's one of my artists na within ISSC. Ayun, super grateful na nakilala kita, Ate. And, ayun, in terms of sa pelikula as well as sa more arts stuff, pagkasama tayo. Tapos kasamahan kita, tapos ayun, to another fruitful year with you sa next Your next. Your next. ISD. Ay, sige, ikaw naman. Ayun. Nawawala si Bertie. Kasi nanatala yung Sandel location. Anyway, ISSC will not be the way it is right now kung wala ka. To be something that I've been trying to educate our officers and our directors is that we need to be replaced. Alam nila Delpha, alam nila David. And by means of leading to be replaced, what I meant with that is that gusto ko, pag alis ka ng FEU, pagka-graduate ko, looking back, I can see that ISSC can stand on its own. It can do what it's meant to be doing, which is serving the IS student body. And also, it can achieve more than what I have achieved during my term. And with you running as the next ISSC president, I am confident that whatever happens in the future, kahit wala na ako sa FEU, it can stand on its own, it can do what it's meant to be done, and definitely it can serve the student body more than I did during this year. So, with that, I wish you the best, and definitely, I'll always support you. Thank you so much. Endorse mo ako. Go, Paul. As my future, how I see. Alam mo na yung Ate Charles, happy birthday. Thank you for everything. Kahit alam ko nag-start pa lang yung band natin. With all the, alam mo na. And ayun, thank you for guiding me always. Thank you, especially nung mga times na sobrang down na ako. Thank you for always being there. You're the best. Kantahan mo na. Pasilyo ka muna, be. Unholy ka? Sa ngalan ni Sam Smith. Okay. Hello. Hello. Hello.
Last na siya, kayo pa. So, yung friendship namin ni Chel, sobrang unexpected siya for the both of us. Kasi, started out as Chelsea, naghahanap ng banda. Tapos, wala naman talaga akong plano na mag-banda. Ang focus ko lang nun, org lang, tapos med school, ganun lang. Pero nung inalok ako, I think that was a sign that this friendship was something that's meant to happen. And yung friendship namin, yung isa talaga sa hindi ko makakalimutan. Tsaka yung talagang iti-treasure ko kasi sobrang layo ng field namin sa isa't isa. Tapos, so butter na. Tapos, siya yung friend ko na yung kahit anong sabihin ko sa kanya, alam ko hindi niya ako i-judge. Pero at the same time, hindi niya ako to-tolerate sa mga ginagawa ko. Ayun yung, I think that's the reason why sobrang love na love kasi siya. Kasi apart from us doing yung mga gusto lang namin ganyan, banda, we're helping each other grow in different ways. Like sa ACADS, sa curricular, sa personal life as well. So ayun, ang wish ko na lang for you is na mas maging stronger ka in the future. Tsaka yung happiness, genuine happiness. Alam ko naman na hindi mo na kailangan hanapin yun sa ibang tao kasi alam ko kaya mo hanapin yun sa sarili. I just want you to trust yourself more. Kasi alam ko, lahat kami naniniwala kami sa'yo. So, isa kaya mo doon. Ikaw yun pa rin. Okay. Kasi on days na sobrang down ka, na-witness ko siya kung gano'n ka nahihirapan yan. On days din na na-achieve mo na yung gusto mo, sobrang natutuwa ako for you kasi alam kong naghihirapan mo yun. Saka deserve mo lahat yun. Kasi we all know how hardworking you are as a person. Lalo na pag gusto mo yung ginagawa mo, hindi mo talaga titigilan. Lalo na yung pag-serve mo sa ibang tao, sa lipunan. So, ayun. Sobrang amazing mong tao. Sobrang naming nagmamahal sa'yo. Even on days you think huwag nawala. Andito ka nung lahat. So, ayun. Kung kailangan mo, feel mo na kailangan mo magpahinga, feel mo na gusto maging vulnerable, you can rest there. Each and every one of us. Lalo na po. Dito lang ako lagi para makinig. Tsaka masarap lang. Okay, move forward na kayo. Okay? Objection, Your Honor. Objection. Happy birthday, Chel. Alam mo naman, hindi ako magaling sa mga ganitong sitwasyon, kaya tinatawanan mo ako ngayon. Kaya, alam ko naman na alam mo yung gusto ko para sa iyo. And that is to be the most fulfilling version of your life. Hindi, nanginginig mo. Kaya mo yan, kaya mo yan. Pero ayun. So kaya this year, I hope na kahit nakaka-stress, nakakapagod, na ma-enjoy mo pa rin kahit paano. Na alam naman namin na unahan ka lang minsan ng takot, kaba. Pero ayun nga, tulad sabi ni Ate Ali, kaya mo naman kasi lagi naman yun parang first year college ka, tapos yung lagi ka nagsasabi sa akin na di mo kaya, ganyan-ganyan. Pero after mo matapos yung task na yun or yung problem na yun, nagagawa mo na successfully or minsan best pa nga, hindi lang average, di ba? So, ayun, maniwala ka lang sa sarili mo. Alam mo naman din na nandito lang ako para tulungan ka lagi. And ma-achieve yung best version ng sarili mo. Hindi kita tinatolerate. Loko. Pero para... Next. And lang. Happy birthday. I love you. I want to
Sa cheeks lang. Masyado ko pong bata. Sasamay na lang sa kamay. 30 years old. Child abuse yan, child abuse. Pag ano naman po, 30 years old. Objection, Your Honor. Okay, next. Tita Conche. Okay na. Happy birthday, my baby. Yun lang. Flowers ko. Yung flowers ko. Happy birthday. Ingat ka palagi. Okay, next. Ito Yun lang. Kasi naiyak ako eh. Kasama na. Okay, From us. Si Daddy, walang message si Daddy. Yung message ko kay Chelsea. Si Mami naman. Chelsea, Paano tayo mag- alam ko, minsan nagagalit ka sa akin kasi masyado ako may pet. Kasi ayoko na, minsan, alam mo naman yung mga nanay na takot na mapariwaray anak nila. Iyak na yan. Kasi alam ko na akala niya, iniigpitan ko siya, pero ang hindi niya alam na nagwo-worry kami pag wala sa bahay ang anak namin. Kasi lahat naman tayo, mahal ng mga magulang natin, di ba? Ang akala niyo, dahil iniigpitan kayo, hindi kayo mahal. Mahal na mahal kayo namin kasi anak kayo namin, kahit sino man kayo, kahit ano man ginagawa nyo, anak pa rin namin kayo. Kaya hindi namin kayo pwedeng pabayaan. Kung magalit man kayo sa amin, okay lang. Kahit hindi nyo kami pansinin, pero dapat makikinig pa rin kayo. Kasi kala nyo kasi minsan, parang ano yung mga parents kontrabida. Pero sa totoo lang, pag naging parents din kayo, doon nyo marirealize na to, kaya kayo ninigpitan ng parents nyo. So, noon kasi yung mga panahon na yung mga doon pagre-raise sa amin, maganda kasi kaming bunga, hindi kami napariwara. Kaya gusto rin namin sabihin sa inyo na gano'n. Pero sabihin natin na iba na yung panahon ngayon. Pero makikinig pa rin kayo on the side na na may side pa rin kaming tama. Kaya, oo nga, papayagan namin kayo maglabas-labas, pero dapat may limit pa rin. So, hindi naman namin kasi dapat hawakan yung buhay nyo. Hindi naman. Kasi, para malaman nyo rin ng ba't kami nagagalit or ano. Pero, kahit naman kami nagagalit, babalik pa rin kayo sa amin. Anak pa rin namin kayo. So, kayo lahat, ito, hindi naman lahat si Chelsea, kasi lahat naman kayo tayo may parents, di ba? So, sinasabi ko lang sa inyo, kahit anong mangyari, mahal na mahal pa rin namin kayong mga anak namin. Hindi namin kayo pababayaan. Kaya sabi nila, ang anak daw nakakalimot sa mga magulang, pero ang magulang hindi malilimutan ng mga anak. Kahit ano maugali, ano may ginawa, nanay at nanay pa rin, huwag mamahal sa mga anak. Yan lang. Kasi alam ko, bago na generation ngayon, marami nang hindi nakikinig sa parents, pero utang na loob, makinig pa rin tayo. Ayun. Yan lang. I love you, Chelsea. Happy birthday to you! Alam ko palagi kang nagtatampo sa akin, nagagalit. Kasi ako lang naman palagi mong nabubuhusan ng sama ng loob mo. Ng taray. Minsan ang taray-taray niyan. Kaya yun. Ayan. Yun lang. Sige. I love you. Love you. Iyak na yan. Yan lang. Let's go! Okay, let's eat na tayo. At pray muna si JD. Pray ka na, JD. Kakain na tayo. Bukas na lang tayo. Pray. Picture mo na daw. Kaya natin sa Chelsea dahil may panibagong taon binigay ako sa birthday. Let's pray. Lord, maraming salamat po sa binigay niyo po, Lord, sa celebration po na bigay niyo sa amin, Panginoon, upang ipag-celebrate po ang birthday ng Chelsea. Maraming salamat po sa panibagong taon po na binigay niyo po sa kanya, Panginoon. Naging kagamit-gamit po siya, Panginoon, sa mga tao na sa paligid po niya. Kayo po ang patuloy na mag-bless po, patuloy na bigay sa family po na ibang pari at ibang Panginoon, Lord. Kayo po ang patuloy na mag-ingat po sa bawat isa po sa amin, bigay Chelsea sa buong taon na binigay niyo po. At salamat po sa mga opportunities at mga blessings po na ibibigay niyo po sa amin. Salamat din po sa mga pagkain na nakahain po sa mga harapan Panginoon. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tingin na lang. Parang ikaw. Sino ulit? Kain na lang.
Ano po kayo? Chelsea, ano yung sila sa pagkain? Chicken take. Sino? Letter A? A ang apelido. Yung bunso na wala si Third. No, wala. Pupunta pa dito? Si Thirdy? Thirdy? Anak-anakan ko na yun. Nagulat ako kasi bakit pupunta si Thirdy? Yung inaak po natin nakakawala. Passing. I-on niyo yung location niyo. Nag-enjoy ka, Chelsea? Kasi... Nagulat ako na dito. Hindi ko in-expect. Sila pa nga nauna. Kami Oh, isang oras na sila dito. Erika, look. Wala na kayo. Hindi pa naka-open sa Amber. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na